Bougainvillea lang guys. Bakit ang lilit ng dahon? Ang galing naman nila gumawa. Kasi ito yung original oh. Ito yung original na dahon niya. Pero bakit nagawa nilang ganyan yun? Yan guys. See? Amazing Bougainvillea. Yan mga plantitas. Mga plantitos. Kung nakita nyo ang kagandahan nitong bulaklak na ito dito. Ayan. Bonsai na bougainvillea yan. So amazing. Ayan guys. Ayan ganyan. Ayan. Ang ganda-ganda talaga niya. Oh. Sana walang ahas dito. Ayan siya guys. Kung nakikita niyo. Ayan. Tapos pine tree. Ayan. Ang pine tree. Kabilang side na naman ito. Tingnan kung namulaklak siya, parang hambog. Yun naman. Tapos tingnan ito. Wow. Diba ang ganda? Ito tayo dito. Baka hindi bawal dito. Yan. Ang ganda-ganda ng flowers. Hindi makaapak ng ahas. Yan guys, ang ganda. Ayoko na makyat doon ba naman. Baka may ahas. Sa park kasi ito eh. Ganda talaga niya. Ang ganda pag namulaklak. Super daw po ang ganda. Andun si Chitso. Magalit. Ayan yung ka-gitna niya. Pine tree. Ayan siya. Nag-iikot siya dyan. The dwarf santan is so amazing. Dwarf santan. Ayan. Ang ganda mo. Kasama yung pine tree. Kasama sa taas pine tree. Ayan, kasama yung pine tree. Sa baba naman, sunod-sunod yung dwarf santan. Ganda. Wow. Ganda ng dwarf santan mga guys. Ang ganda ng pagkabulak ng parang yung flower. Ito ang ganda. Paligid dahil malapit ng December. Yan, Christmas tree. Ayan, ang ganda. Ang ganda niya guys. Dito yan sa ano. Ayan dito Lord District Park. Ang ganda oh. Ganda niya. Tapos pinapaligiran siya ng pine tree. Pine tree. Yan. Medyo madilim lang kasi ano. Yan guys. So nice. The dwarf santan. Yan. Ang ganda niya guys. Yan. Sa mga plantitos dyan. Ang ganda ng dwarf santan. Pero yung dahon niya para namang hindi santan. Yan guys oh. Ang ganda niya. Tapos sa taas, palagiran din ng pine tree. Yan mga plantitos dyan. Ayan, ang ganda.
Ayan, dito nyo lang makita sa Hong Kong yun. Ayan, ang ganda-ganda talaga niya. Dito wala masyadong bulaklak. Doon sana sa kabila. So lang di pwede yata makyat na. Ayan, so beautiful. Wow. Nice flower.